What's up mga boss idol? Good morning. So, long ride tayo ngayon. Lakon yung tayo. Lakon yung kabilang probinsya. So, time check, it's 5:15 in the morning. Ganda yung buwan nung yun. Hindi yung gamit ako na. Hindi yung gamit ko. GT. Kaya siya ginamit ko kasi maliit yung gulong gravel bike. Medyo may laban sa long ride. Yun. Ride out na tayo mga boss idol. Let's go. Binabaybay natin ngayon yung Manawag sa Jacinto Road mga boss idol. Yun pa lang yung liwanag ko. Madilim pa. Oh. Dilim. Gumamit tayo ng mga ilaw natin harap likod para mapansin tayo ng mga sasakyan. Dilim. Yung likod ko. Malapit as usual. Ito na naman tayo dadaan. National Road. Nai-meet up na naman tayo ulit doon sa circulation. Ito naman yung kasama natin. Nung ride tayo. Bali, para Manawag, meet up kami ng San Jacinto. And then, dito kami na Pusurupio. On time kami doon sa Lubong. Yung parating inakyat natin nga eh. Tapos season. Pagkatapos ng season, last na yan na bayan ng Pangasinan. Welcome La Union. Yun, Rosario, Damortes. Ikot kami ng San Fabian, balik Pangasinan na yan mga boss idol. Right. Yun, buti na lang pala dito sa kabilang bayan. Kakalabas na natin mga boss idol. Manawag, pasok tayo dito. May mga street light, maliwanag dito. Ay, medyo hindi tayo kabahan. Ngayon medyo marami namin ng mga sasakyan. Ay, medyo madilim pa. Kaya kunting ingat tayo dito mga boss idol. O, yun o. Yung takbuhan natin o. Yan. 21 yun. 21 PPH. Hindi madilim. As usual, dito na naman tayo sa bayan ng San Jacinto. So maya dyan natin sa hintayin sa 7-Eleven or baka ako na yung hinihintay niya dyan. Okay, tingnan natin mga boss idol. Yun, papay mo na dito mga boss idol. Una tayo sa kanya ngayon. Ito yung meet up place namin, 7-Eleven San Jacinto. Yan si GT tapang tambay lang. Yun yan ito si Jason Arudia. Yan siya. Yan yung may ilan na ba ito. Yun. Ito na siya. Una din ako. Good morning. Hindi naman. Yun, ride out na kami mga boss idol. Jason. Yun. Ride out na kami. Yun. Dito kami ng Pusurupio. Alright. On time. Ang labi niya. Diretso.
Yun mga boss idol, bumalik kami. Kasi close doon yun, sa likod namin, no? Close, yung tulay dyan ginagawa. Hindi makadaan, balik kami sa diversion road na ginawa nila. Right. Yun, dito pala yun sa Bantugan. Yung paglagpas mo ng Bantugan, papuntang bayan. Yun yung tulay dyan, may ilog sarado dyan. Ayan naman pala, kaya makapasok lang pala kami, oh. Yun, oh. Buhat na bike. Buhat na bike kami, iyan kami sa ilog, oh. Yun. Ayun, oh. Ginagawa yung tulay dito. Walang umaga po. Yun. Yun, oh. Yun yung ilog. Yun, oh. Ginagawa pala, kaya pala close. Pero kaya sa bike. Yun po, oh. Abiso po sa mga 4 wheels, tricycle, motor. Pag galing ka lang po sa Rubio, pupunta ka lang sa Nasinto. Sarado po yung tulay sa Bantugan. Magmanawag po kayo para hindi na po masayang yung oras, yung gasolina, yung diesel. Sarado po. Ngayon ako dito punta dito, pandemic pa yan. Yun o mga boss idol, oh. Dito kami nag-stop over kami sa Poso Rubio, Pangasinan. Ayun o, yun ang munisipyo nila. Yun. Ganda. Ganda. Ganda dito. Yun. Yun o. Yun yung sa paligid dito. Parang kami lang yata yung tao sa Poso Rubio. Hindi yata marketing ngayon. Yun mga boss idol, may namit tayo. Yun. Yun sila. Dito na kami sa Marcos Highway. Tama. Marcos Highway. Papunta kami. Binabaybay namin yung Poso Rubio Season Road. Alright. Yun, mag-stop over kami sa Kleto. Dito kami sa Season. Yan ang Northern Cement. Ayun o. Yun, Northern Cement, Season, Pangasinan. Alright. So, nalagyan tayo mga boss idol sa province of La Union. Naiwanan tayo ni Sir Jason. Ang lakas niya mga boss idol. Yun o. Doon siya. Ano siya? Sa harap ng tricycle. Doon. Yun. Welcome La Union. Yun o. La Union na kami. Doon sa Jason o. Yun o. Dito kami o. Dito kami sa Chiquis. Ayun. Rotunda kami. Rotunda kami mga boss idol ng Rosario. Yun o. Tiplex. Welcome Tiplex. Oh. Yun o. Rotunda na kami. Yun mga boss idol. Dito kami sa Rosario. Yun o. Rosario. Balitan niya lang. Yan o, yun, Sir Jason. Doon kami papunta o. Tapos yun. Alright. Bawat bayan, stop over to. Yun, kakarite out namin mga boss idol. Kumain kasi kami, stop over kami. Ngayon, pinabaybay na namin yung puntang norte. Rosario, Damortes Road. Let's go. Yun. Sa palusong hindi na pagaling ng Rosario ahon lusong muna tapos ahon ayun lusong mo naman o yun o lusong tayo yun yun o papalik na kami mga boss idol matis galing na kami ng La Union. Pero La Union pa rin to. Pasok na kami ng Damortes. Balik na kami ng San Fabian, Pangasinan. Ikot to ikot. Alright. So mga boss idol, nandito kami seaside. Seaside. Ganda. Ganda ng tubig. Sarap maligo mga boss idol. Yun o. Welcome Pangasinan. Pangasinan tayo mga boss idol. Takbo natin o. 51 kilometers na. Yun. Lagpas na kami ng San Fabian. Bayan ng San Fabian. Yun. San Fabian. Kita. Tapos dito Mangaldan. Right. Yun, papasok tayo ng Mangaldan, mga boss idol. Abante Mangaldan.
Nakapasok na tayo. Yan yung takbo natin, 65 kilometers na. Ayun, nag-iwalay-walay na kami ni Sir Jason. Ayun, doon na siya. Guys, ito na kami sa Mangaldan. Ako dito ako dadaan. Ano? Yan ako dadaan ngayon. Uwi ako ng Manawag. Let's go! Dito na tayo sa San Jacinto. Balik tayo sa San Jacinto, mga boss. Saan tayo kanina nagsimula na magkasama kami dalawa. Sir Jason. Yan o. Yan yung 7-Eleven kanina. Tinambayan natin. Ngayon balik na tayo. Okay. Papunta tayo ng Manawag, pauwi. Alright. Welcome, Manawag na tayo. Yun. Nakapasok tayo Manawag, mga boss idol. Yan. 76 kilometers. Malapit tayo sa bahay. Yun. Malapit na tayo sa finishing line. Dito na lang yung video natin. That's it for our 79 kilometers long ride. Salamat sa panonood ng aking video. Kita-kits tayo sa sunod ng video natin. Okay, right. God bless ating lahat, mga boss.